Paano ba gumawa ng contact form tulad nito sa website natin, and then pag may email sa atin sa pamamagitan nito, didirekta siya papunta dun sa email address na na-register natin. Okay, gawin natin siya step by step. Okay, let's start. Punta tayo sa plugins, add new, and then search natin ang contact form. Okay, ito ang gagamitin natin sa tutorial na to, yung contact forms natin. Okay, install now, installed, and then activate. Okay, ang mangyayari sa kanya, magkakameron ka ng bagong menu dito, yung contact, and then contact form. Click natin. And then meron na tayong contact form dito, contact form 1. Click natin. And ito yung setting niya. Punta tayo dito sa mail. Tapos mahalaga na ang email ad na nakalagay dito ay yung active email ad mo. Kasi dito mapupunta yung email na manggagaling dun sa website mo. Okay? And then, gusto natin gawin dito ay kakopy natin itong shortcode. Copy natin itong shortcode, Ctrl-C, or copy. And then, balik tayo sa page. Contact. Edit with Elementor. And then, search natin dito ang shortcode. Ito. Drag natin papunta dito. Plus sign. And then, click natin. And paste natin yung kinopy natin na contact form. Okay. Ito na siya. Once na may mag-type dito na pangalan, email, and then subject and message, automatic yung message pupunta dun sa email ad na naka-register sa contact form mo. Okay? For example, smart, your email ad. Okay, then subject, hello, or test email, hello world, and then let's click send. Okay, your message has been sent. Check natin yan sa email natin yung sinad natin. Okay, nandito na tayo sa email. Bale, hindi siya nag-register sa inbox, pero punta siya sa ibang folder. Punta siya sa spam folder. Wait, this is kasi may click kasi yung natin, yung sinad natin na email, kaya sabi niya spam. Pero okay, mark as not spam na natin, kaya punta siya sa inbox. Okay, ito na yung message na sinad natin kanina doon sa website natin. Thanks for watching, and if you find value, please subscribe and then hit that like button. Tapos, if you want to watch the full tutorial, I will put the link on the description, and then see you sa next video. Bye-bye!